Hello mga kamamshi, isang mabilisang video lamang po for today. Ayan, i-share ko sa inyo yung bagong ref namin or yung refrigerator na nabili namin last December. Ang brand ng ref na nabili namin ay Panasonic. Would you believe na ang baba pa rin ang kuryente namin after naming makabili ng bagong ref na ito? Before 600 plus na ang binayaran namin, nadagdagan lang ng halos 200 ang bill namin. Dahil ito ay isang inverter at napakatipid talaga sa kuryente. At marami na kayong malalagay sa loob ng freezer niya. Kung sa bagay sa akin, hindi ko naman mapuno dahil wala pa tayong panglagay ng maramihan. So sa ngayon, itlog at tubig pa lang ang laman ng aming ref. Kita nyo naman. At hindi pa nakakapamili ng pampuno sa ating ref. May chiller siya, may lalagyan ng mga gulay, at malawak or malaki yung loob niya. Marami kang mailalagay dito na pagkain. At isa pa, pag naglagay ka ng soft drinks at tubig, ay napakabilis niyang lumamig. Maganda talaga ang quality ng ref na ito. At may mga store din naman na nag-o-offer ng installment. Kung wala kang pang-cash, pwede ka rin naman kumuha ng for installment na 6 months, 1 year at 18 months. Just bring the documents na needed nila at syempre ang pang-down payment. Salamat sa panonood, hanggang sa muli!